Hello po, andito ako ngayon sa gilid ng aking bahay, ayan. Marami akong ditong mga nakatanim na mga pako, ayan. Lahat yan mga itinanim. So ngayon, magtitingin tayo ng pwede nating anihin. Ilalaga ko lang. At isasawsaw sa bagoong. Na may kamatis. Yan, ito. Ito, pwede na ito malaki. Oh. Isasawsaw ko sa bagoong na may kalamansi with sibuyas at kamatis. Yan. Ilalaga ko lang. Tingin pa tayo dito. Ito. Kita nyo po, oh, ayan, oh. Laki-laki na, oh. Ayan. Yan. Dito pa. Yung iba kasi hindi ko na nakukuha. Gumugulang na. Yan. At dito pa sa kabilang side. Ito. Ito, may mga nakatanim din ako dito sa side na to. Ito. Yan. Ayan. Ito pa. O, diba? Ito. Ayun, no? May pasibol na naman na bago. Yan. Ito pa. May pasibol na rito. Yan. Yay! Ang dami na. Teka. Dito naman. Sa gilid lang po ito ng bahay. Ito, meron pa dito. Ito sa may likod lang namin. Yung sa kabila, sa may gilid naman. Puntahan ulit natin dito. Try ulit natin dito sa may gilid. Maghanap pa tayo. Baka meron pa. Yan, mga nagsigulangan na yung ibang dahon kasi hindi ko na sila natalbusan. Ito, pwede pa to. So, yun lang po. Ayan, meron pa dito. Ayan, meron pa dito. Ito, nagtatago. Ayan. Ito pa, may nakita pa ako. Ito, oh. Ayan, oh. Ito. Pwede na ito. Kunin na natin. Yun. Dito naman sa side na to. Yan. So, ito po lahat ang mga naani ko. Isasama ko to dun sa nilalaga ko. Haluan ko sila nung inani ko ng mga sitaw. Nilagang sitaw. Yan. Nilagang sitaw na may pako. Ito na. So, ayan na po. Ilalaga na. May ulam na. Instant ulam. Ayan. Nakikita nyo po ang aking kalamansi na nakatanim lang sa paso. Ayan yung paso ko. Ayan. Ngayon, kailangan ko ng kalamansi, kaya samahan nyo ako. Mag-ani po tayo ng kalamansi. Ayan. Ang daming bunga ng aking tanim na kalamansi. Ayan, nakatanim lang sa paso. Dahil kailangan ko ng sausawan na bagoong with kalamansi. Ayan. Mag-aani tayo ng kalamansi. Ito. Ayan. Ayan. Isa pa. Isa pa. Nakita nyo po itong isa. Yellow. Ito po ang aking lemon. Ayan, si lemon. Nasaan yung puno ni lemon? Ayan yung puno ni lemon. Nakadirect siya sa lupa. Pero marami ako nakatanim na lemon sa may paso. Ayan. So, nakakadalawa na akong kalamansi. Magdagdag pa tayo ng isa pa. One more. And then, okay na to. Ayan. Okay. Let's make the sausawan. Ayan po, sa mga gustong bumili ng kalamansi, budded kalamansi, available po yan dito sa amin, sa Milis Garden. Ito po, papakita ko sa inyo yung mga kalamansi ko. Ayan, ang dami yan. Hanggang doon sa dulo, marami po yan. Ayan. Makikita nyo po, ayan, oh, sobrang dami na yan mga bunga. Yung maliliit na yan, mga bunga na yan. Yan. Mga bunga na po yan.
May mga malalaki na rin ang bunga dito. Ayan. Ito po. Oh. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, Maylis Garden. Okay? Thank you. Open for resellers din po ako. Ito po yung aking nilalaga na mga talong. Nilagyan ko na rin siya ng ceiling green at yung inani kong sitaw kanina. So, ito na po yung ating inani kanina na mga pako. Ayan. Isama na natin dyan. I-boil na din yan. Then, ipe-prepare na ang sausawan. Ayan lang, nilagang gulay with sausawan na bagoong. So, ayan na po ang ating gulay na nilaga. Yung ating pong pinaglagaan na tubig, hindi ko po yan tinatapon. Pinapalamig ko lang yan and then nilalagay ko sa aking mga tanim. Ayan, pinandidilig ko po yan. Super healthy po ng pinaglagaan ng mga gulay. Kailangan po yan ng aking mga fruit-bearing trees sa mga nakapaso. At yung aking mga gulay dito, yan, pandilig ko po yung tubig na yan. Super healthy. Eto na po, ready na ang aking nilagang gulay. Ayan. Ito yung mga sitaw na inani ko kanina. Yung mga buto po, kinuha ko, sinama ko na kasi magulang na kasi po yung iba na sitaw. Pero hindi ko siya pwedeng itapon, sayang naman. Kaya kinuha ko na lang yung mga buto. Ayan, meron akong talong. At yung mga ceiling green yan, nilaga ko na rin. At yung inani natin na mga pako kanina. Ayan. Then, ito yung ating magiging sausawan. Yung nilagang sili ko, ayan, nilagay ko dyan. Then, naghiwa ako ng onion. Nilagyan ko siya ng bagoong. At yung inani nating kalamansi, andyan na po. Ayan po, oh, nag-crave lang ako sa veggies, sa gulay. Kasi, puro Christmas party ang ating inaatenan. Puro karne. So, ngayon, maggulay naman tayo. Ayan. Gulay, fresh na fresh from my garden.